Coba kakak. Coba. Iya, yang kedengeran? Kuya, lupa-lupa. Sino kayo ni? Siguro na. Ano mata? Lagi nambah. Nasa pito ka na niya. Isuang saya kaisap Nayangan sa kaita Wasawang mito Mangkada sonora Ikang giyay nayang Ayang iyada Dunaran Wang kongo Edo diyay nayang Ayang bisa badami Ariwada Iyayin doang Kapangaladang ko pa rin siyelem Layan orang Kabiyan ba na matakadayap Kaya gata madiron dan Agadong mo Agadong naranong ko Kagiyaran Nayan tayo Kaya ginawa Tayo pakali Kaya na Kaya kang keringat Tayo wana Ilayo Kaya ka na Tukong magkadikadong Yung magirong Nagadong Agadong Sente Kaya daw Iyiraw Akong Pungwe Sopalaw
Waalaikumsalam. Tanan ako bakit? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dito sa Pubaytano, Alitano, Princess Eleanor. Sa pro, nananakagyan na katitim nama